Nandito na kami ngayon sa port. Sa pier. Nandito na kami sa pier. Sakit. Dito na kaya. Hintay na natin si mama, ha? May kurot na talaga siya. Ayoko na pero sa inyong lakad. Nandiyan na yung mga bagahe namin. Naka-ready na siya. Si Mia nagpapaprint na po ng ticket. Tapos mamaya papasok na kami sa ano. Hindi ako sanay ng ganito. Sakit ng paa ko talaga. May kirot, may pitig yung ilalim na parte ng ano. Ng paa. Naipitan ako ng ugat kasi nung umupo ako, yung paa ko nasa ilalim. So, nangalay, naipit. Hindi, magbabarko lang kami. Wala na yung kotse ni Mia, nabenta na po. Thank you, Arlene Candol. Mag-inom ng tubig. Mamaya mag-iinit. Alas 2:30 po yung hindi po ito gout. Sa Villanueva. Meron din doon kina Brenda kasi last time, ganito rin ako, mali ako ng higa. Actually, nahanginan. Siguro gawa ng electric fan. Tapos, grabe yung hilit niya. One day lang talaga. Kinabukasan, okay. Naalis na siya. Kaya sakit. Thank you. Mali talaga ako nung aray. Si Mia, siya yung kumuha, nagpa-print ng ticket. Ayoko uminom ng pain reliever din. Hindi nga gout to Delma Alba. Huwag po kayong pinangungunahan nyo kung hindi nga gout. Kasi nung umupo ako after noon yung nangyari. Alis na po kami. Pa-extend po yung bagahe nyo, sama kayo? Kukunin na. Hindi, sama po kayo. I-extend lang po yung bagahe nyo. Sige, okay lang po. Ando ba kasi yung kasama ko eh? Hindi lang pala kasama. Wala ba? Wala pa, nandito pa sa... Huwag mo na dyan ilagay yan, anak. Dito lang yan. Yes, Janice. Papahilot nga ako. Kaya nga naka-wheelchair na ako ngayon. Kasi ayoko naman pero sa yung ano ko. Opo, magbabarko. Ang dating namin Spencer Kailing sa July 2, 5 a.m. May asara ba kayo kanina? Oo, bakit po? Diba? Sakit talaga, Ano na ba ngayon? 30 na ngayon. 30, 1, 2. 2 ng madaling araw, andyan na kami. Si Mia nandoon. Oo, kasama si Mia. Siya yung nagpa-print ng ticket.
Oo, naipitan ako ng ugat. Ay, din, Bea. Salamat. Hinihintay ko sila kasi nandun pa sila sa ano. Tapos kasi yung isa, yung wala pang 1-year-old, kailangan makuha na ng insurance. Hindi po kami magkaaway. Bakit? 45 minutes na lang po ate po. Pagayang tagpilaran. Kung mga magpapaprint ng ticket niya, saka meron pang magpapaprint, ipaprint nyo na po. Hala. 118 na. Sige, Sir Spencer, kay Mia ka kasi at least siya meron siyang pantawag kahit anong network. But ano sabi ni Marian? Sakit. Yes, Mami Ellen de Villa. Sakit. Sige, screenshot ko, Sir Spencer. Uwi na kami ngayon ng CDO. Opo, Mami Ellen. Joey Petalino. Napahilot ko na. Masakit na ipitan ako ng ugat sa paa, Simon. Tapos, hindi ko na maiapak yung isang paa ko. Iakit ng barko. Yun yung iisip ko ngayon. Paano ako makakaakyat? Hindi po to arthritis, talong hindi po ito gout. Huwag po kayong pala desisyon dahil hindi po kayo doktor. Masakit kasi po yung pagkakaupo ko noong nakaraan, mali yung upo ko na ipit. Kaya nga kanina pinagkawisan ako eh. Medyo na naman na siya kanina. Nilagyan ko ng salot pass. Hindi yung upo ko ba, yung upo ko naka sa likod yung paa. Sorry kung hindi ko masagot lahat yung sagot ay yung message niya. Actually, lahat naman to, papaporter. Ang ko lang yung magtutulak. Yung away, biruan namin ni yung nagluluto. Sus naman, nandito na ako sa... Ayan, andyan na sila. One quit. Okay na siya? Okay na. Ay, bigyan mo na sa kanya. Sa kanya yan. Ate, sa ito, hawakan mo yan. Hindi sa ticket natin lahat yan. Andiyan na rin yung ticket na baby, yung insurance. So, tara na? Alik na. Bye! Punta na kami, pasok na kami.